Tahanan, Cruz. Good morning. Kaka-breakfast lang namin. And today, ito yung mga haharapin ko. Kahapon nag-S&R kami dahil, mag-grocery kami and very seldom na lumalabas kami. Kaya kahapon sana, pagsasabay-sabayin ko na yung pag-grocery and pamimili ng mga gifts para sa mga pamangkin. Kasi alam ko, merong mga toys and mga clothes doon. Pero ngayon pala, konti lang and yung mga iba doon hindi age appropriate doon sa mga pamangkin namin. Kaya dahil nandun naman kami for grocery, mga pagkain na lang yung mga binili namin and ayaw naman kasi namin na ibukod pa ng ibang araw yung paglabas. Sorry, ang ingay. Para sa mga pamimili ng regalo. Dahil takot pa rin kami, hindi pa naman okay yung situation natin ngayon because of the pandemic. So, di naman namin gusto na mamili pa sa mall. So, yun, namili na lang kami ng mga pagkain. Actually, mga junk food. So, lago tayo sa mga magulang. Pero, ayan, ito na lang yung naisip namin na medyo madali. Bawi na lang tayo next year. So, ito yung mga ipapamigay natin sa mga bata. We have Doritos. Ito isa sa mga favorites namin dito. Doritos na roasted corn. And then, Ruffles. Meron ding Pringles. Tapos, merong Yan-Yan. Hello Panda. And yung Nutella na parang Yan-Yan din. Tapos, ilalagay natin sila sa isang bag na kagaya nito. Ayan, may sinample na ako. Tingnan ko kung kasha. And then yung bag, lalagyan natin ng mga pangalan nila. So, ipa-personalize natin sila para matuwa naman. Tsaka magagamit pa rin nila. So, yun, samahan nyo ako mag-personalize today ng ating mga canvas bags. Pag marami yung mga pangalan na gagawin ko, tinatype ko na lahat na ganyan. Tapos, ungroup to lines ko na lang. Yan. Para mahiwa-hiwalay siya. Ayan, so we're now done sa mga bags at gumawa ako ng sample set dito. Ayan, nilagyan ko ng maliit na green na ribbon. Tapos, tag ni na Liam. Ayan, Lucio and Liam. Tapos, nilagyan ko ng gold na panghang para, ayan, maging Christmassy naman yung color ng ating bag. Okay?
you.